Hello, hello, hello. Welcome back mga kaabiso. Samahan niyo muli ako at babiyahe tayo papuntang E. Rodriguez, Binelli HQ. Here I come. So, tatry natin magtanong. At yung mga katanungan nyo rin, syempre, tatanong rin natin. Yun ay kung hindi sila busy. Pero kung abala sila sa mga ginagawa nila ron, Expect na lang natin na uuwi tayong nganga. at tapos, yung purpose talaga natin dun ay isusoli natin yung susi na pinalitan. Nasira kasi yung key assembly natin, yung stock. So ayan, dito na tayo. Ito, nandito na tayo sa Vio Lago. So, Binelli HQ o E. Rodriguez branch. So mamaya silipin natin yan dyan sa Mitsukoshi kung may available na Wolf Gray. Meron kasi nagtatanong kung saan makakabili nung ganon color variant. So sana matulungan natin sila yung nagtatanong kung saan makakabili ng Wolf Gray. So, as expected, Busy nga sila. At subukan na lang natin isingit yung ating mga katanungan. Sa katunayan, dalawa yung ginagawa dyan ni Sir Joel. Yan, yung Motobi at tsaka yan, adventure bike. Ewan ko, parang motocross din. Dual sport yung gulong baka nga adventure bike yan. Ngayon ko lang nakita yung ganyan. But anyway, ta-timing na lang tayo sa pagtanong. Ayan, habang abala sila ron sa ginagawa nila, ipuntahan na natin to, yung Mitsukoshi. Tingnan natin kung may stock nung Wolf Gray na Husky ADV 150. So ayan, dire-diretso na lang akong pumasok. At pinaglalagi na ako ni Manong Guard. Pero dahil nga, kita naman, nasa bungad yung kanilang mga... Ay! Wala, ito na lang, puti tsaka itim. So, dumiretso na lang ako dun sa marketing ng Mitsukoshi para makasiguro at makapagtanong. Tanong ko lang, mahirap ba ngayon yung color variant ng Husky? Wolf Gray? Hindi naman. May nagtatanong kasi sa channel ko eh. Hindi ko lang alam sir kung magkakarinig sabi ng warehouse namin. Bali ang mayroon lang tayo is white and black. Oo. Tapos tanong ko na rin, kailangan kaya magkakaroon kaya tayo ng Dragon ba, hindi RGBT? 180. Wala pang balita dun. Tapos, nakapagkwentuhan na lang muna tayo. Kaya sa inyo po, gano'ng katagal na po siya? Ano pong quick review? Ilang taon na? Dalawa. 2 taon na. Kamusta naman po yung Antibiotic kailangan. Bawal yata doon sa kaya. Baka mabay yung... At simulan na natin magtanong. Ayun, ano problema minsan namamatay yung motor kapag mahina yung piga at binomba? Hindi kaya yung... Pag nakakilig kasi yung traction control, Mahina. Umatak. hindi mo talaga mariregular sa i-disable mo yung traction control. Okay. At sinundutan natin ng tanong na cover ng warranty. Ngayon tinanong ko kung... May brake pa ay may warranty. Basta dali na lang nila uli yung kung sa... Pag yung sa... Kung yung bearings na issue na nagkakrap. Oo. Kapalitan pa rin. Tapos ito siya, yung bago. Pero yung iba na improve naman yung nagawa. Yung mga bago. Pero may nakakalimutan pa rin daw. May mga nakakalimutan. So okay lang yun Pwede naman yung hindi pa rin Tapos ito yung isa, yung power ignition switch niya. namamatay. Ganun pa rin. Kasama pa rin sa yung warranty. Okay? Tapos may nagtanong sa akin, napanood niya sa UK. yung vlog, 5,000 yung inaano sa kanila, parang ina-advise mag-change oil. 5,000 sila. Pagkatapos ng
totoo sa ibang bansa, Sa klima? sa kanila. Sa atin kasi, talaga ang promote ng mga tasa, kahit bago, Oo. pagka 500, balik mo. Okay, so, wala namang mawawala sa atin eh. Yun ang ano nila eh. Oo. Kaya gagampanan mo. Susunod nun, 1,000, di ba? Sunod naman nun, 3,000 na. Ganun na ano. Sobrang init kasi sa atin. Hindi naman katulad sa ibang bansa, malamig. Ibang kasa naman, di ba? Bigla ka brand nyo. Pagdating na elektrikan, pagtuwiran, sila magkakabit. Hindi mawawala ang boss. Pero dito ayaw din nila eh, kabit. Yung iba nga yun. At syempre ako naman ang magtatanong. Pero Joel, pagdating sa parts, okay na tayo sa Husky. Hindi na tayo mabuproblema. Wala naman. Kompleto na lang. Sana is talaga. Spec na natin. Medyo pricey din. Oh, yung Shenyang ba yun? Shenyang? Shenyang? Kasi medyo may Kaya ko kaya yan? pressure. Pero pag ginistunong ko, pala, magandang tanong yun eh. Bigat niya. Kung Shenyang talaga yung gusto niya, makukuha niya. O order sa dito, Meron sa sa Binelli. Ah, okay. Yan sa pakota. Okay. Ah, sa Pakota rin pwede. Paano eh? So napainintay natin, puntahan na natin tong Makoto at interview na natin. So magtanong na rin tayo tungkol sa mga spare parts. Yan. Sir, tatanungin ko tungkol sa Shenyang, yung spare parts. Paano po ba? Hello sir, doon sa site nila, Makoto sa Philippines. Ah, okay. Sa Lazada o sa Shopee? Hindi. Facebook na lang ba? Ah, Facebook na lang. Na messenger. Yung sa Makoto ba? Same lang po yun. Ah, same lang. Okay. So, kunyari ako, gusto ko yung Shenyang, pwede na ron. Doon po malalaman nyo lahat sir. O, sige. Puro, Benelli, yan, SYL. May price list na rin ba ron? Meron po. Ah, yun. Ibigay nila yun. Salamat, sir. At ayun nga po, yung napala natin sa pagpunta natin sa E. Rodriguez sa Benelli HQ. At sana ay maraming matulungan masagot yung mga katanungan ng ating mga kaabiso. Sa susunod, yung version ko naman, so gagawa ko niyan. Siyempre, kailangan yung talagang Husky user. Kasi sila mekaniko yung gumagawa. May mga katanungan kasi, yung mga kaabiso na mas magandang sagutin ng Husky ADB user. So, abangan nyo na lang yun. Gagawin natin yung version na yun. Anong model na ito, boss? Husky ADB 150. Ha? Husky ADB 150. Ah, Husky. Siyempre. Shoutout ka sa channel ko. Street Smart M&M. Husky 150. At ayan, nasa harapan pala natin si Kuya Motobi. Same direction lang pala kami. So siguro pa pa Rizal o saan man. At ayun, hanggang dito na lang guys ang ating video. Bago ang lahat, syempre, please subscribe. Thank you. So hanggang sa muli, ride safe palagi. Bye bye bye.